Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag abigat yo amin nga sa kapada mapapagayam. Manipo dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nang nasumangbay iti programa? Dear Manong Nemi. Ganito ti pagahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga bigat na bangal down na mga oras kada kayami nga sangapada. Pag-share ti program ati, please share this program. No? At padaanan nyo papagahim ti pagkasalitaan ni pagahim ti Edwin nga napauluan. Lapis. Napakay naigan ti biyag ni Edwin. Dito'y lapis nga title ti pagkasalitaan na. Padaanan nyo papagahim. Indang ten rugyan papagayam dati pakasalitaan ni pagayam ti nga Edwin nga napauluan iti lapis. Nga ito ti may kaupat ngentay pagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week idi bulan ti Agosto. Babayan ka ni Board of Judges tayo. Kaskada Compadre Fernando Jan Bareng, Perlita Aglipa Matias, Mera na Pakondudang, Wilson Gawiran, kini Ann Moray Agunoy. Ken duakam diti studio, pakiraman ng Tinomoty Biancas, Chairman ti Board of Judges. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, idi ubingak Manong Nemi sangsangitak launay no awagan dak iti bading! Oh, bading! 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 Ngayon saan kumat nga nugutin Manong Nemi nga badingak o numaysa nga bakla. Salsalud-sudan no ko da papaki ni mama no anyat kinatao no badingak nga peso no lalaki. Mapilit kumat Manong Nemi nga maisak nga lalaki. Ti aramid ko ket lalaki. Ti magusto-gusto nga ayam ket ayam ti lalaki. Tila makadakas gamin Manong Nemi ket kalsebak, mangitak, dalasang kabasit ko mga Manong Nemi nga banag ko mga pagsangitak ket detan, agsang sangitak. Nairuam daytoy Manong Nemi aging nga agbasa. Uwen, nakalsebak. Numabalin la ko makita at dalat ni mama iti abay ko at dala ni mama nga mangisakit kanya. Ngem sambot nga nga mabalin Manong. Busy da papaki ni mama tad restaurant da Manong Nemi nga manage da. Na ita tinapautak nga pagtrabakuan wano paggapuan iti pamataudan ti kwarta da papaki ni mama. At da restaurant da Manong. Nga tiluto da kadagitay gagangay lang nga Filipino foods.
inabraw, adobo, ikado, tinardaraan, prinito, linenta, tinono, pansit, kanda dumapay. Nga Filipino dish ako na daw. Takaduan naman manong name, di kiti kagangay laeng nga basta dot siguro nga gluto. Kanda kita kagangay laeng nga dagatang na nga i-restauran, iti gusto damat manong name nga asidaan, damat lauya, paksiw, kasi yan. Hindi ba nagbasak manong name ado do kiti mang sut-sutil kanya. Bading, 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 bading. Pambara pa, talaga masobrada pa nagsutil da kanya ako na kita. Agsang sangit akton manong. Kasi lawan ti mang sakit kanya. Napiyapi ni Mr. Rami manong name, taanawaan na no ka, kiti mang lukluko kanya. Sana ko na. Ape ngamin nga kasta ka, Edwin. Saan ka nga bading? Saan ma'am? Ipanagdag mo Doon lalaki ka. Saan ka basta sangit? Tapos saan da nga awangan iti bading gadamangit? Ha? Makipulapol ka, makigayam ka. Titakmat kahit nga gayam. Luklok ko nakman ma'am. Bading-bading ko na damit. Ipanagdag mo nga saan ka nga bading. Kasi ano nga ipanagdag ko ma'am? Saan ka nga basta sangit? Nadamang loko ka nga. Bawaan lang ta. Sobra pa ng loko na agad. Kumarit ka ba't? Lumabang ka ba't Among no saan ka nga lumaban? Adada nga sutilin na ka. O no saan ka nga bading? Awan ti crush mo? Edwin ka na kitay babae nga classmate mo? Ada saan ko nga malipatan manong name pasamak? Iti pa nag-elementarya. Iti panangaw-awag na kanyak ti bading. Iti kinamangit ko. Iti kinakalsab ko. Ingkatangan nak ni mama manong name ti magus-gusto ak unay nga lapis. Gagangay lang di kiti lapis sa makit-kita. Gagangay lang di kiti lapis manong name nga us-usarek. Ingkatangan nak manong name ti lapis nga at daratay sinan na bilit buno bird iti atuktok na nga iso iti eraser na manong. Ita, us-usarak siyempre. Makita mo't digiti ka skulaak. Aging ka manong naming may sa kadagiti pahatak nga lalaki iti ng sabrot, inagaw na. Uy, natalapis ko. Painalam. Kokak natin. Di makadagas manong name dagos akmat nga nagsangit. Labis ko! Lalo na sa labis ko! Ada damat nga sutilan dakon manong name. May sa kadagiti kaskulaak nga la babae manong name iti nangisakit kanya. Hey! Siga, Robert! Sublim tayo lapis na Edwin. Ha? Oo, isakit na. Kras na siguro na tabating. Oo, isublim. Kahit nung saan kong isubli, isublim mo lang na Manong nemi babae ti kinatao nang ko namlan no lalaki nga nangiduron-duron kini Robert. Kat gaputa dakdakkel ti bagi manong nemi ti babae nga nangisakit kanyak nga iso dayto ni Lydia. Inyawat manong nemi ni Robert ti lapis ko kini Lydia sa insubli kanyak. Oh, saan ka nagsangit pa Edwin, saan ka nagsangit pa Dito yung tilapis mong inago ni Robert. Thank you, Lydia. Sige naman gawin. Bakla, talaga wala lalaki ka. Son, lalaki ak. Ipanaglag mo. Saan ka basta kami nagsangit? Imbas ko mga nagsangit ka. Itay, imbagam ko mga itisubli na. Agawang ko nga. Nagsangit ka lang tamot ang nagkukot. Kasi anong nga sanda ka nga sutilin kat kasta kamit. Gaman na, Lydia. Basta lang gantong saksangitan na. Ipanagnak mo ko saan kaamaring. Sige, ginagyaman na. Reses manong name inawis ko ni Lydia. Lydia? Abay bading. Ay, hindi kamat, sala kang bading. Ay, Edwin. Sorry naruama kami daw. Awag daking ka, mamangig ko Dag merienda. Ay, sinak. Tapay,
Kahit ko nga, agyaman ti, panangisakit mo kanya. Ken tapno di da ibaga nga badi nga, di lalaki ak, babae ka, di agkuyog ta. Kras na, si Kamet, agyaman ak alang ti panangisakit mo kanya. May tasyak tumat ti mangisakit ken ka. Nga ta? Nadamang loko kanya, may sakit na nga ta. Sus, olat ang mukong bading. Edwin, si Kamet. Oh, ibag mo na talapis mo, baka daman mang sabrutan. Sige, ibag ko nga rutan, tap na ako mangagaw. Apalan na kami na niya. Siya kami takas ang dalapis na niya. Tsaka kahit naman pukaw ko na ito Iduling gundo. Baka laglagi pa. Dahil din manong name tinangrugyan ti kinasinged mi kinilidya. Wen, kapag agkuy-kuyog kam kinilidyan, manong name kat dilakmat na nawawakan iti bading. Tanong kasi tangad na mangawag pa lang kanyak manong name. Ano ko na? Kuno ko tumang sitak. Lapadasan taga mga ibagabay ti bading takdam. Omo? At ang aming kat ni Lydia, nga mga sakit kang ka. O rin tinakisakit ni Lydia. Kain mo, tinanog ta. Wala, lakplas na ka. Lapadasan pa yung mga ibagakanya ka bading, makitam. Lapan, alaman, no talagang asang ka nga bading. Bisito mo nga rin ni Lydia, alaman. Ano? Alaman, no sang ka nga bading. Kiss mo man ni Lydia, alaman. Lydia, kiss ka ka no? Ba't siya mat? Nalanatap no, mamati da. Kiss lang ti Bingbing, Ay, di bibig, di bibig. Di bibig ka no. Ba't siya mat? Alan. Sige, wala. Padasin nyo pa yung mga baga-badingak, kita nyo. Takay nga babae dito, kang katwan ni Lydia. Padasin yung mga baga kanya, tibay, kiss-kissing kayo. No? Anong kiss-kissin? Kiss kayo, amin. Aging kama nung name nga graduar kami ni elementarya. Kadi dito malpasan ti graduation manong name kasla. Manidayanak. Lydia? Oh, Edwin. Pagbasaham to ito nagbasa ka ti high school. Siyempre. Ito kasi kang high school dito Kaskulantan to ha? Ito na. Tapos ti kastakit. Adan tumanan mga sakit kang ka. Nawagan na ka ti bading. Ako untot mga huwag kanya konti bading. Idi lang. Sabi ko saan ka ba't ngamin nga bading? Lalaking-lalaki ka. Hapay, kahit mo manayakiseng ka? Alo? Sabi ko nga takita tanto di eskwela. Kaya, kagkaskwelaan ta. Nagkareduaran to pa iti high school. Nagkaskwelaan tanto pa nagbasa ti college. Ngayon saan kun nga nagkita pahay manong name ni Lydia. Wen, nagururayak, nagsursurak, sinapul ko isuna, kinitak tinagan na, kadigitilistaan, kadigiti-enrolli, awan manong. First year, second year, awan lata. Third year, fourth year, manong name, awan lata. Elementary lang manong name, tinagkaskolahan mi kini Lydia. Emsan ko malipatan. Kaslag gilap-gilap manong name, tilangana. Tanong kas pagkarigan to nagkita kami siguro malasing kuntupe nga ta. Adan to nga pagbaliwan tilangana. Ito na makita kat balasang ni Suna, kat baruak meten. Anat pagilasinak yan ko hana. Uman, malasing ko. Ure no, nananay ito nga balasang, malasing kong tulat ha. Kabutasan ko malipatan ni Lydia. Nangroon naman ng name in display ko, iti divider mi. Wine. Tiya. Lapis. Nga, nangrugyan, ti kinasingid mi kini Lydia. Saan ko nga isusar, tasabali nga lapis, ti usar ko na masapul kong ti lapis manong name, ing pang ko iti unektistante, kapaset iti divider. Ano kas na nga nagdakti sa halas, kat pasalimatalyaw ko na itang lapis. Malagip kumet ni Lydia. Kumusta nga taitan ni Lydia?
Accountancy, manunaymitiin yun nurol ko. Nupay ko na, dapapahakin ni mama nga, hape anak, awan ti hilik mo nga gluto. Ito kadimot ka, gluto nga lalaki. Mama, ish, kadoon nga chef, kat lalaki, kadoon na kusinero, nalay nga kusinero, kat lalaki. Tapi nga ma. Kaya sinuntuotin naman na mayang mamang tao iti restaurant o saan nga sika. Sabi nga saan ka mga alati, may pangkapiti food. Bahan niyo ma. Nagsusuro ak. Kaya ko kami ito mga opisina iti bangko, nagbaling accountant. At ito kiti good daway manon na mi madlaw kong ag problema da papaki ni mama. Pa, ma, ada ka di problema yo? Awan anak, baka sikat ada problema. Awan di problema yo kanya. Sa anak ang bading. Kaya talaga mo saan? Ay maumpay ti girlfriend mo. Amom no dumakas lakay kahit may pagkading kalsab ka na nayon. Tapno saan ka pa ilang makinubnubyo? Sabi ko makinubyo ak. Makinubyo ako na yo. Talalaki ak ngay. Ayaw mo na. Lalaking lalaki ak papa. Di ba? Tama. Hindi lang siguro bingka baling ka kalsab mangit. Ken di mo mong itang sitwano mo ipanakil ti bagim. Ikalintikan ti bagim. So nga wan ti problema may ka, Edwin, dito ako na iti bagyam yaman mi. Ginagaman kami ti siksika lang. Ngam na pimbidas ko man, wata kapsat mo. Dito ba't kami ni kapsat ko kita? Awan ti problema may ka. Ano nga ti problema yung kani mama, papa? Ma, ada ka ti problema yung kani papa? Agchichiks ka di. Nasingpet ni papang mo. Isukit ati makona ko mga bading. Tapos pa ko mga bading. Sikamit, honey. Tanong lalaki ka kuma. Nagbabae ka kuma. Abay, di pa kakitaan ti ka ng lalaki? Kad ado na kita babae? Wan ha? Di pa pakakitaan ti kinalalaki. Kad ado na kita babae. Nga liklik-likan na. Ito may saan nga lalaki. Iso nga, ado nga babae tiniliklikak. Gabutam, adalaing kakaiso na nga babae, nga mangnamnama kanyak, nga isulaing iti pagsalbiyak. Ngawan sa bali no saan nga si Kani. Oh, sit naman dad. Papa, ito lang comment. Iso nga oras si ka, Edwin. Nabudno nga lalaki ka, ipanaknek mo. Nga tilikodan, nga ado nga babae, hindi mang sulisog ka. Masapul nga ado nga babae, tinasken nga liklikam. Kahit agtalinaed ka, iti may salay nga babae. Nasarakam ka din? Jack pa'y nauray nga nagpakita. Papa, tada ka din? Adawruray, hindi mo lagpakitan. Jack ka mo sa dinutayanan. Sino? Kinaskola, kinarduarak idilementarya kami. Gayat mo sa wan, ada na kayo laba, midada ka pala elementarya. Mabali na kasta. Ngayon dyan tula mo, papa. Baka no, danto sa bali nga dumteng nga babae nga pakain laba. Kahit malipatak to ni Lydia. Lydia na agad na. Huwag pa. Tsak matana mo no sa dinutihan na. Dinagraduar kami ti elementarya. Ti amo, kagkaskolahan kami ti high school. Saan kumatang nga nakikita. Namuwak manong nami nga ti problema da papagi ni mama kat ti negosyo da. Apa yan at problema yun ti restaurant ba? Ma? Nado di kita kakompetensya. Awa matima ko na nga innovation ti restaurant tayo. Gaputa nagtalin na itama ti kastoy. Nga Filipino dish. Ti kitigagangay lang nga masara kami ti kagangay restaurant. Kati padaglan niya ti restaurant. Agluto ka karagin special nga luto. Kaya tayo parin dish. Tapos na di kasta kat umay di kiti pariner. Dari kat matipunan nat.
So kastila lang. Awa mati ado nga isaganaan mi kini mamang mo. Siksika mo ilat anak mi. So nga, kastoy. Kagangay lang. Pasaray, basit di umay mangan. Pasaray, di di mapastrek. Dandanisan nga umanay nga pangsweldo, kan paggatang ka na kita'y kasapulan. Di kita rekado, kan dadungo pa. Kasay kayo empleyado pa, ma. Di ba? Natala solusyon na. Kasay kayo empleyado. Sama isa. Medyo imasin nyo ti loto yo. Ikan nyo ti innovation. Datay eksperimenta kita no adadang maawis ti kitiya. Umay mangan. Kastabat ti kunak kini mamang mo. Ngayon maori aramidin mi ti kasi jay. Kasta nga talaga ti negosyo. Ada pa nagbabana, ti makadagas, bumababa nga bumababa. Ada din manong name iti third year college, iti course ng accountancy, di mapasamak, ti jak pulos di namnama, mapasamak. Nagkuyog manong name, dapapake ni mama, isuda, iti naglugan, iti service ta, pick up, ti restaurant. Ngayon manong name, iti naka-schedule, mapanaggatang, kadagiti rekado, kanda dumapang dagatangin. Hindi madungpar. Ti pick up nga nagluganan da, ti takkel nga truck man. Nadisgrasya da. Nagpadpada da manong name nga saan nga nakalasa. Kaslasalak nga mamati manong name ti kalaat-latan agastoy ti nagtungpalan nga biglatan nga napukaw ko, dapapake ni mama. May sak nga lalaki manong name ngem tirik na nakaluplupoy unay. Nagsubli ti kinabading ko. Ti kinalupoy ti pakinakim ko. Ikaputa. No manen arayaten dak manong name gaputa agkulapsak. Mapukaw ko ti puot ko. Agsulat ti karabukob ko. Agsipngat ti panagkitak. Kat ararayatin dak tumanin. Nagiti empleyado manong name ti restaurant. Ti mangpadpatid karkanyak. Nga iti maamuan manong name. Ti kabsat. Ni papa. Ni Auntie Isabel. Manipod iti kabangibang nga probinsya, imay. Naisulaing manong name iti kasetgan nga kabagyak. Tada kami di iti syudad. Itis kabangin nga probinsya, manong name sa jemat nga naikamang ni Auntie Isabel. Naisulaing manong name iti kasetgan nga kabagyak. Edwin. Auntie, agpakalalaki ka. Agbaling ka na tibker. Agdinin na magidubing ka nga may sakakano nga bading. Sana ting. Sana ka bading. Kaya dito lang panang ipakita. Pamanegnek. Kadalisto ka launay nga. Nalupoy tiriknam. Lalaki ti kinataom. Mapaling nga. Agsangit ka. Saan ka nga. Aglusdo ya kasta. Pukaw mo tipuot mo. Kabukin na kaboy ito na ito'y manong name wing padas ko tinagbalingan na tibker. Kabayatan nga nakamansayag na papakin ni mama. Kat niya, Imelda manong name may sa kadag iti waitress iti restaurant. Isuwit may isang mga atibay kanya. Kaya ni Tata Simon nga iso ti kusinero nga katulungan da papakin ni mama.
Edwin, gagangin dita. Mapantay amin kan patay. Ang pesuleta. Yumawan palas pulos ti panagpakada na papakin ni mama. Basta bigla madlatan. Kapag kiram, awandan. Sandan ng mga anges. Mapukaw ko idan. Kagagangi deta. Sa gabat ng agbaymaysa. Sino ti kaduak? Ni Antim. Ito malpas ti tabon. Agawid ton. Da kami nga, empleyado yun ti restaurant. Melda. Kas makanawan ni mama. Siya ka kumapay lang ti makamot ti restaurant. Ito ma-reopen ang. Siyempre, nagbinatay kayo. Di nakaklose ti restaurant. Nakaklose. Pasensya kayo. Siyempre, gabutan nakaklose. Awang pagtrabaho niyo. Nga dahil dito yung mga nandingay kada kami. Stamat ka ng tataguryo. Awang pagdanagan. Tapos siyempre, mawatan mi ata ng arod. Siguro, ito maitabo ng tibangkay. Dahil naganakan ka, makabulan, mano ka bulan ti uraya. Sa tamunto ibaga nga magluktanan ti restaurant. Tapos siya ka dito bang manage? Sino ko mga rod? Ako pulos na knowledge ko. Ano pa amok ba't nagluto? Tapos sinusuruan tak madala, da papakin ni mama. Yung suwanan lang ta. Saan ng isot interest ko? Eh, isun ti pangipukusan ti atensyon mo. Ada ka mang tulong ka. Imelda. Ada man itataguryo. Nga pa naka-assistant ni papang mo. Di iso nang tagbaling ako sinero. Ala, saan pa lang adat panunutem. Panunutem dito lang deta, no? May tabon to hindi naganakin ka. Wan manong nemi inkarigata kabitating care ti pakinakim ko naman pa'y talaga nagsubli-subli tinaanay idi apak kinalupoy ko idubinga. Ngayon sa sangatang ko katanga den teriknak manong nemi ka talaga aglustuyak manin. Abi kami nakastuyak. Bigla ngamin manong. Ngajak pulos tinamnama. Nga basta kalatakid din naggedan nga nagpukaw na yung pinsan da papakin ni mama. Gapot at restaurant, manong nami kat abay matlang ti balay mi. Tawarin may sakti ti balay. Adamit lata manong naming agur-uray di kiti empleyado iti restaurant. Iso kakalpasan lang ti 2 bulan sipot pimusay di kiti naganak kaniyak manong pina-open kon ti restaurant. Apag isumet nga nalpas ti klasek manong nami iti kina 3rd year ko. Ni Imelda manong nemi tanang italakak iti kahera ken kastamaten ang nangidaulo kadag iti yapada na nga waitress. Ni tataguryo met manong nemi iti pinagtalakak iti kusina. Tiyak pa lang aro itultuloy tagbasa. Oh? May salangan naman. Baka no, mabaybayan ti restaurant. Nuawan di. Kang runano na nga mang-manage. Saan ko matabas talang tamay talik kada kayo? Sa bagay, andaking ka Taori tuloy mong tumadlang tagbasa. Ito napintasan ti Anayas ti restaurant. Ano na kiti masapol? Noon niya nagdi masapol, sak na iti uneg, malaksi dito kusina. Ibaga ka. Kastaman ti baga kay ni tata, kuryo, no may panggap ka iti kasapulen ti kusina.
Nagsublit ti operasyon manong name ti restaurant ngam sana kas idi manong name. Dati-dati nga adalata makumpleto koparan di kiti labisaan iti pambigat pangaldaw kanure pati pangrabi. Nga dito talo mo no duwa nga bulan manong name nga panagrekep na kasi lang nakasapul dagiti duma customer manong name iti sabali nga da panganan. Madlaw ko loonay. Melda, Edwin, kumusta ti? Mapaspastrek. Kapsot. Pakakita nga doon kiti luto ni Tata Guryo, nasang na may bus. Pakalaan na. May padpadawat. Lugi. Siyempre, ori kabasito ni Tata Guryo ti budget nga gumatang ka iti maluto kaya nagiti ingredients. Kaskas di. Adaman nagiti maibos. Yung sa nga umanay nga para iti paggastusan. Meaning, maluglogi. Maluglogi. Kasla kita. Makabulanan sipod nag-operate. Dagiti expenses. Iti ingredients kada dupay nga naluto. Kati sweldo mi. Kasto mi ti total na. Hentang sawan, dadya income tayo. Saan nga umanay? Agabunar ka. Deficit. Tapos nung di kasta katadaman na may gatang ti para sumarunong nga rekado kanda dumapay ka sa pulan. Kanti makabulan man nga sweldo. Andan samet, naka-deposito nga quarter kiti peres mo. Andan, ngayon nisod ka otek, katkastan tumanan ti mapasamak. Malugi, ti restaurant. Talaga Ngayon malang, barbaring no, o mas asensot ka sumasarano agundaway. Barbaring no, mas asenso nga dumakdak kilting kam ti sumarano agundaway, kinunak manong naming ang kaskas di. Main inutan manong naming nga may bus, ti duldulin, da papaday di papakin mamamanong. Maluglugin manong naming ti restaurant. Kabilitan nga kinasaritak, miniting ko, anong naming dagit empleyado. Pasensya kayon kakabsat. Maluglugi tayo maten, so nga tinapanood ko mapuspusan, agikatak. Iti empleyado. Siya akong timesa. Tanda umakarak Wari siya. Wari mat siya. Takdakal ti soldak yung akarak. Nagboluntaryo da manon nemi. Nabati ni Melda. Kadadapay niya. Talo nga nabati akaduan. Nagtali na Ed manon nemi ni Tata Guryo agraman ti assistant na. Tata Guryo. Ay, Edwin. Sa pulang ba't assistant mo? Una, nagam na kahit mo, ikatena na kita, dalatakin ka, habang manager. Kinasaritak manong. Mawali matata, damat sa baling akaran, maawatak ti sitwasyon, Edwin. Nangaroon na kat awamat iti innovation, o paka-abisan ko man iti customer, tapos nagsublidad to Orek subli ka tumadlang no, sa pagarigan ta, balbaling o masenso. Wala no masenso pa Baka agsara, kaya ituloy mo tagbasa, no, may tuloy mo madlang ti kursom. Samo linya siguro na ito Manong nemi timulong akon. Takasapulan met manong. Asistan ni Tata Guryo, siya akong dinagbalin na asistan na. Huwag ka niya talaga tinsuro kang kadagiti parents mo. Adama tata, kapil nga di mo ipakat. Da kayo tata, awag ka tinsuro ni papa, kada kayo. Adama ang amom, ti aking ko ka ti restaurant, akastoy, ada na kiti sekreto, masaan nga maitalag iti sa bali.
Ay, gusto pagarikan tadaan mo miti dayta, nga naibagbaga da papang mo kinamamang mo, kita mabaling isot ipakat mo ita. Alam nga mintiga po na no apay nga, mamano di kita subli. Siyempre, saan da nga maimasan iti makaan? Eh, din to tararamidag mati amin. Nadalos man ka, naimas di kiti loto. Eh, mamabali siguro nga da sa bali nga sapsapulan da nga masapulan da iti sa bali. Tinaramid ko manong nemi nagukahagak karigitiya. Ayan talikahaman ta papakin ni mama. Nakakita karigitik na dumadumati klase naman ng nemi nga cookbook. Juan, pinatas ko manong nemi iti nag-eksperimento. Kinaduwak ni Imelda. O, tinalits ko kareta, ay doin. Amok man nagluto kang gagangay lang. Luto iti balay. No, ang gasawak nga takit. Para luto ako na kumaangin. O, apay nga siyak ko man. At pagtrabaho ak, di ko mga alak ti para luto. Di ka tawat may tulong mo kanya. At may tulong ko. At kaduwayan ka. At atibayan ka. No, at sa lutsudan, mabaling ko. Awamid lang tagiparit. Agiparit nga niya. Nga, anaramidam ti amin nga. Pamuspusat. Boyfriend? Awang boyfriend ko. Nga maduagan aram kang ka. Ado. Ngem. Awang tikayad ko kadakwada. Asino nga artikayat mo? Kinitanak man ang name. Siya? Oh? Saan? Mabaling nga siya ka. Nagsublin sa amin kinabading mo. Saan ka bading? Imelda. Subati ko na. Mukha rin sa istorya da idubing ka kanukit talaga nga bading-bading ko na daking ka. Kinuri din natay ni kapat-patay di kiti naganak kang permi. Panagar-arayat mi kang ka. Nakakaro ka pa yung babae. Nalupoy lang ti pakinakam ko. Sana ka bading. Kaya ito yung nga problema. Isutsulbarek. Padasa ka pasublihan di kiti. Dati ako customer. Padasik nga, improvement ti restaurant, nga saan maluglugi. Nga saan nga, ad-ado ti magastar, ad-ado na kiti magastos, ganda kiti mapastrek. Improve manong nemi, dagiti tagilako, ken luto mi, ado dagiti napanunot ko nga, pamuspusan, tapos pang atrakar, dagiti umay customer. Adamat, nayon naman. Imadadumet, no kastang madanunan manong name iti panag-inventory ng runa no kastang end of the month. Dahito'y the expenses. Dahito tinapastrek. Kinunan ni Melda. May raman dito yung nagiti sweldo. Sweldo may nabat-bati nga kakaduam. Nakasampo lang kumapit increase. Ngayon, nga balik ko nak. Ada may lambasit mapastrek. Ada. May basit lang. Nagbaybayan tayo ti kuryente. Danom kanda dumapay. Madibay pagbahayan. Di ba nairaman dito expenses? Expenses dito restaurant. Kuryente kanda danom. Ngayon expenses nga rin balay mo. O rin may sakad tayo hagigan kahit alam gaskasar kamit lahat at kuryente. Naka-aircon kamit numaturog ka. Gamutan na tagaang. Ang peti kotse. Wanulugan ko mga paggastaw rami ti gasolina. Laksid. Ete medyo bulok pagid nga. Service pick up. Pangiluganam ka rin pa magatang ingredients. Kanda dumapay nga maluto. Isarding ko sa langit.
At daking kang desisyon, Edwin. No talaga nga madi. Ngayon kasano kay nga rodin, no? Awan ti pagtrabahoan yun. Ano, alis to lang, sumapol dita. Kinabudno na kaya kakaduak. Rugrugan na tang sapol. Just in case kabigla ang close ka. Adin sige nga karanda. Kinabudno na. Agigkad na ba kaya di kuman. Ngayon kahit da ka lang atibayan. Ta, masyan na ken ka. Da utang da nga na yung baganakam ka nagnaganag ken ka. Sunganda na. Kas kanyak. Ada nakabimbit na sa offer kanyak. Ngayon saan ko nga remedyo tumakar. Taaping amin. Kahit ka nga tulungan. Parbaring no, saan kanton nga agbading itisang wanak. Si Kamat Imelda. Tsaka na mo. Tanuan niya't awang kanya kasapsapulan iti babae. Ano, awang ka dito rantang nga makinobya. Nagbaba pa yun pa nang kita kanyang siguro. Nakutasyak pa yun nga babae timang mangtid kang gati mo tibo. Ngayon saan ko ngayong kaskaso manong nemi, dagita nga ipagpakita ni Imelda nga para pirip kaniyak. Ako mati sa pulo kan ni Imelda. Mapintas, manakman, nasingpet, napudno. Napudno ko na manong nemi. Tawan mo timadlaw ko anomalya. Tayo so nga ron ti kahera. Ang kasano ko mapay nga ganumalya at maluglugi lang aro din. Ganumalya pa lang. Ang tsaka mo. Tapanawan ko mamatan manon na imi nga maadanak ti girlfriend. Ang agbali ng sangag peso nga bading ken ko ana. Adadagiri ko daway manon na imi no adak ti balay katag dalusak manon na imi ti salas. Nako, basta na makita ko manong name tinaka-display nga lapis. Lapis ko di elementarya. Dalusak, kapumpunasan, manong name ti pagiganan na. Oray nung nakasarming sumrek latama ti patapok. Kumusta nga teta ni Lydia? Sa dinota na paset ti lubong ti yan na. Abay nga biglang nagpukaw. Imakar na nga tayo dito nga lugar. Nga napandit sa bali nga lugar. Manong naimi ni Lydia ti gapuna no apay nga. Kasladyak mailokat ti pusok para ti sa bali nga babae. Kas kumakin Imelda. Inaldaw nga kitkita kami. Agsasarita kami. Agdindinag katitakyak mi. Ng pasaray, agasadag tirupa mi. Kaya mami nga sana ka masulisog. No, pero rantanan ti magsulisog kanya. May sabi nga bulan manong nemi, itinapalabas. Kaskas di manong nemi nga basit lang ti mapastrek. Ay nga manong nemi nga siya kung tinagsalutsudan da. Edwin, ituloy mo pa ilan? Alam mo, makita ka lang ito sa bali nga business. No talaga nga maditi restaurant. Nga tawid kang kadagiti parents mo. Sa bagay maawatan da ka, imbagamot nga mismo kadakwada, nga awan nalis mo, imbagam ka dito ka negosyo. At nga tamat makagura kang ka. Nukas pagarigan ta, isaram, muna saan ka ta, iporsale mo, kad no ad gumatang, nga agbalimat lang nga restaurant, kada di paglakwam, so taramatan tapno, agsabali ka ti negosyo. Wan ituloy mo tagbasa, kahit makaradwar ka, makobisina ka to. Ikanda kang mapilat may isang bulan. Another innovation. Kaya nung kaspagarigan ta, madi, alakit ako mabaling ko. Diyak ipilit na talaga nga madi. Gamot na talagang maluglogi at doon na kiti utang ko.
Kalpasan nga napukaw, nagastos ko na dinabati nga kwarta, dapapakin ni mama. Una, kaya na itulog mo nga rin malumlong kati utang. E din to takunamat manong name ni Melda. Edwin, nukas pagarigan tagsara na ito nga restaurant. Kat adanton sa bali nga magtrabaho ha. Umanak tulat tapos pasyarin ha. Kaya na, apay ka din na saan? Uno saan kat sikat mang pasyar ka niya. Di mo ka kasapulan ti ka doon dito malayo? Kadua? O, mati adong nga trabaho? Amat nga nalawa nga dalusan? Diyak man naglutluto dat, adamat dito restaurant. Aglaba, manulang tamuran ko, alis to lang alabaak. Umungag lang sa ako ipusok ti washing machine sa ako pag-reset, nalpasan. Tikait ko nga sa wen, kaduam, kas kumay ti asawa. Dumting tureta, Imelda. Sampay leta. Ubingag pa'y. O nalalakit sa pulim. Naita ka manin. Lalaki ak. Ipanagnak mo. Loka ka. Gabatasan ta nga talo. Ito na minsan manong naming nga nabi nga nakasirran ti restaurant. At dakon dito'y balay. Ngayon tsaka mo. Tanuan niya sumurukan niya. Rimuharak manong name lukat ko. Indrakap ko tinidaw dito balay. Sa kulinam sa restaurant. Nagnagnaak. Ada, iti asidig nga nakalukat manong name nga mini grocery. Juan. Wano convenience store manong name iti asidig ti highway. Sa jayak manong name nagturong medyo nasipnit. Naidap na kiti pundir siguro kiti silaw na kiti street lights. Iti asidig manong name iti convenience store. Napasardengak. Iti ta ada makitak manong name nga nakaduldulpet nga babae nga palpalama. Iti kas nga oras. Ada pa lang dito nga babae ito eh. Sa bagay na sapamot pa lagi di Sila kahit ko ngamin manong name iti mapanominom ti beer. Ako ngamin ti stak iti rep nginumat nga beer. At nasusurok ti minom ti beer manong name init at saka nakamakaturo. Nebusana. Napasardengak manong name iti batog tilangan at ekpalpalama babae. Babae ko na kata. Kusok-kusot iti dugabuok na. Nadulupet. At bakit angot na. Indang gayan ti ima naman ang name. Pambisina. Sa anak pa nga nangan. Maasyan ka. Imandangak ngay madayo iti talong addang manong name ngem napasardengan. Tinaliaw ko. Sino ito eh? Dapat ko maturog eh. Makaturog ko mga orot kit mabisin. Sabi nga dito tayan na. Siguro kit sa pastre ka nita o nag-convenience store. Kasi sino ko mga wanti magpastre kita damat ko orja. Bugtakan na. Damat nagkatipadak ka lumabas-labas manong name ngam sandang ikaskaso. Nagatrasak nga nagsuli. Mabising ka ko na? Uray gatang ko lang ti tinapay. At mabaling agatangan ta paglakwad ti tinapay. Napiyala nga pamudpid ko. Abay tulog mo kastit pagbalinam. Lajak mariro, bakit kan? Ubing at bae. Kahit ko sawan, saan kan nga ubing? Hakamat nga bakit ang. Ano taga mo? Dito, mga panagsaludsud ko manong name iso iti panangkita na kanyak nga namin pinsa.
No pa itay kat agsasaw nga medyo ilangad na tilangan. Nadulpet tirupa na. Sa narapis. Nagan mo. Lydia. Lydia. Lydia? When? Ado tagkakanagan nga Lydia. At apakit amang mo ka Lydia nga jak malipatan. Kinaskola, kinakinadora at elementarya. Edwin? Ama mo na? Itay damo. Saan ko malagip? Ngayon tayo nagsubli ka. Nang roon natin kinita ka amin at matan. Si ka ni Edwin. Abang mo muna. Siya ni Lydia. Tiga na eskwalahan. Ken kinerdwaram ti elementarya. Lydia. Api ka sa nagtungpalam. Naladingit nga pasamat. Diyos ko. Oh my God. Mabising ka? Maguri ka no. Sumrip ta nga doon ita. Store, baka anda ka pastor kain. Oh my God. Oh my God sa Jabalay. Oh my God. Asidag lang dito eh. Walking distance lang. Oh my God. Kinibid ko manong name. Simurot manong naming kat napakam dito balay. Pinastrek ko. Ngam kabuta makita ka talaga nga nadulpet. Wala mabising ka. Umay ka. Dahil ti banyo. Kang ka iti pagsukatam. Kang ka iti tuwalya. Agdigos ka, ha? Edwin, alak, digos ka. Digos ka ta. Awan tinaluto dito balay. Awan pa naluto dito restaurant. Kabayatang agdigos ka, agluto ha. Kung oras sakit mabisina. Mangad na nga doa. Manong nimi imbaglagid din to o manaisuna. Iti arwaten de di mama. Daster. Anong nimi. Ada matigit na sarak nga hampay na ususar manong nimi nga underwear. Edi ta makadikusen. Imasatig imay kanyak diti kusina manong nimi. Akalutuak natin. Nakasagaysay. Lydia. Malasin ako nga naring nasak ni Lydia. Kasi tila nga midi. Nagredor at elementarya. Bumalasitang gaidin.
So na nakimutong ka. Narapis ka. Amisin ako. Magandang ka. Special din nilutok para di special nakasken ka. Special nga pansit. Nagimas nga peso. Ganda ito eh. Maglagi din adulat na kita na karedi dito yung alis to nga nga lutuin. Nadot na ka naman nung name mabisin na una eh. Hanggang po talaga nga naimas, tilutok, hindi ka talaga nga mabisin. Hindi makapangan kami manong name pinaguray ko iso na. Papanam, agsubliak sa jay, nakakitakin ka. Nalipatak ti gimatang, jak matinitulit ti gimatang, hindi masabi ko. Mabit lang ha, pilat home. Paano gimatang madlag ta arak manong, baka nato nga saan ka makaturog ko na. Kahit mo tuminom, beer. Saan? Dito yung nang industorya manong name noan niya tinapasamak itibiyag. Iso pala ti panakaamok manong name nga negosyante met gahayam na kiti Perez na idi elementarya kampay laing. Timalaw da, ito da ito nga lugar, tanda na pintas nga jaya, ti kasinsin, ti amana kanu manong name ti sabali nga syudad. Dito ka nung masenso ti biyag da manong name, kapo ti panagkasusyo, ti papangna, ken ti kasinsin na. Nagaraduar sa jaya, ti high school, aging ga nag-college mo it manong. Ngayon ti makadakas. Linuko. Ti kasinsin, ti amana, dagiti naganak ken kuana. Wen, paliarig naman ng naming nga na scam. Kita, nagkautang-utang. Aging ka manong naming nga talaga nga bimagsak ti biyag da. Nagpukaw ka no, ti kasinsin, manong naming, ti nga papangna, ti ulitag na ngay. Kinawan sa baling, kinamat, dagiti nakautangan da, iti nga nagkusyo da, no saan nga dagiti naganak kaniya Lydia. Ultimo manong name nga kutsara no arigem kita naguyod amin. Kat nagkatang-katang da manong name bugbugtungmat nga anak ni Lydia manong. Naging ka nagsaruno kanumot nga natay di naganak kang kuhana kaputi sakit. Awang kanumot manong name ti kakabagyan da sa jay. Naging ka nakasla nagmulermet iti panunot na. Kinapudno naman nung namikit inako na nga na dadahil ka no ti simpeng ti panunod na. Nagbagtit isuna. Ngay mapuputan na kanumat ti mapaspasamak no mampapasareg sangit ag katawa. Nagbalin man nung nami nagkatang-katang palaboy. Aging nga nalagip na timay dito'y. Dito tinagkapuan naman ng naming awamot lang kabagyan ni dito kit nagtultuloy kas diya ngagpalpalama. Kahit nakasirkan ko mga trabaho ngagpakatino isuna ng paggupundamat nga ramisan isong panggap na mataglibas. Nga kinaykayat naman ng naming tadadapig ang katang-katang. Kinaykayat na tinagbaling nga nadulpet, nadungrit, kuso-kuso. Tapos nung ikastakit awang kanot agpanggap amang ramis kang kuhana. Kada magkitrason na manong nemi. Taorek katang-katang kastat langana awan to kanot makaitulad kan kuana. Malaksid nga ta no adere kita talaga nga makaibtoro ore kastat langana. Di kita nga tamat padinaang palaboy mo no kita durugista. Inistoryak net manong nemi kan kuana tinapasama kinibiyag ko. Kan tiagdama ita manong nemi nga problema iti restaurant. Gabot na tinulungan na. Kahit kumit nga dyan, titulong mo. Titulong ko. Edwin, kahit mo sawan, adan halits mo may panggabiti restaurant, hotel and restaurant, ting in-enroll ko. Sakbay nga nagsardengak, iti takas dyan nga harapuog, iti biyag mi asang kapamilya. Very good nga rin no kasta.
Ako namin tinalage ko. Naman pa adu madagitay innovation nga aramid ko. Nagbasbasak mo at kadagiti rumbeng ang pagbasa, nag-experience. Nung nakasagana ka, umawat kanya. Tao matin sa baling asang bayak. Ijayak titulong ko. Nung makatulong ak man ka. Of course, siyempre. Kapagid nga saan. Kat manipo dita. Dito ikan ngagnahin. Tao mat sa baling kantok dito eh. Ado man tibakante ang kwarto. Dadya ti pa nakakwartom. Ento nabigat. Intantong gatang iti alikamen mo. Arawatem. Nung pagpagisukin ka na kita arawatin di mama. No lagi di samong ipaharit di so pala to sarak. Sa nga tawad nga agar alya di mama. No sarap na kita na panahon ng arawatin na, di ba? Okay. Ana, makaturog kan? Sika. Ibusik langin dato may sa langin nga buti. Pamikan, itulod ka ito kwarto nga pag-inam. Kahit manibod ito nga rabi, agyan ka nito ito nga balay. Ang kabalaytan. Kabigatan na manong nga kaduwak niya Lydia. Oh, doin. Nangalam ti kutungging hanapin. Inistoryak manong nemi kini Imelda ti amin kinaradwaram. Iso nga inalakon. Tao mat sa baling asang bayan na. Alaka no nalis na may panggap ti restaurant. Iso nga, iso itan ti katulungan. Iso ti katulungan. Katsak ngay. Da kayo nga doa. Da kayo amin. Bisa katagdalin na dito yung counter. Tulungan ni Lydia ni Tata Goryo. Iti kusinat pagyanan na. O sige. Kitan tayo kasanot pagbalbaliwan ti amin. Pinalubusan ni Tata Goryo manong nemi ni Lydia. Kat ni Tata Goryo tinagbalin nga assistant na kastamat kanyak manong nemi. Noon niya dagiti pagatang na. Noon niya dagiti naskin nga may ready. Iking ka manong nemi. Nga ininot. Nagsubli-subli hindi kiti customer. Umadadon manong nemi. Hindi kiti umay. Lydia. Edwin. Imimas tigiti sagana putahe tayo. Basi lang tigiti nayon ko. Digiti amok nga pagbaliwan na. Gapot tayo yung istorya ni Tata Goryo at kasi diyan nga raramatin na. Ninayok labasit. Binaliwak lang. Tapos nagkastakit madlaw digiti customer. Ada nagbaliwan na. O rin sumala isot imas na. Kaya ka po manong name ito madadudig di customer naggat kasapulan kami matlang tinayon manong name digiti waitress. No kasanot ka ado na idi digiti empleyado manong name adadupay. Nanayunan pa manong name tilamisaan. Kanada pagkat din manong nemi temporary extension manong nemi dagiti panganan iti sigikanti restaurant. Makabulan. 2 bulan. Hagyaman aking Lydia. Nagbihag ti restaurant. Imasan supay. Impropre supay. Sikat rumbing nga pagyamanak. Gabata. Nusa nga sikat nakasara kanyak. Siguro dakpay lang ang katang-katang. Tapay ko mga saan mo masarakan na itong restaurant. Labsa-labsag na itong restaurant. Ngayon tsaka mga kukam gayam. Na minsan pa yan nag-ureak ti sango. Nga nagpalpalama. Ngayon saan ka nakita? Baglagi din na niya. Tanay di nga rabi ikat awan ti inumag nga beer. Yung saan nakita ka. Manong nemi
madlaw iti kina asidag closeness mi kini Lydia. Banag ang magmismisuutan manong name ni Melda. Siguro, kat talaga nga da kayo tinay Edwin. Saan ka nga ba din peso? Ngam awan lang amin, sanak lang nga taste. Pasensya ka ni Melda. Kinapudno na. Ni Lydia tinabayagan ng oray ko. Saan ko malipatan ni Sona? Okay. Okay na ito yung restaurant yun. Baliwak man turong tibiyag ko. Abay. Nagkatak. Uy, kasapulan ka. Kasapulan na lang ito restaurant mo. Yan din na kasapulan tapusan. Pasensya ka ni Melda. It's okay. Napurbaran ti application ko ti abroad. Panasak na mapangyong pagkikasanggasat sa di abroad. Good luck. Yung talaga gikat ka. Igawid ka kahit. Tinak igawid ang butang. Talaga nga nakamagdesisyon ako. Ngayon saan ko bang si Mang Benilidia? Uri saan nga si Mang Benilidia, no talaga bading ka. Ito yung matang ko, mabaling ko. Sana ka bading, Melda? Una mo. Awala kaniyak sapsapulem. So bagay, manipod din na limok mo gini. Lydia, kaya talaga nga nakabimbintas. Agbagay kayo. Kano, talaga nga kayo nagkagasat. Kaya ditultuloy yun dito nga restaurant. Maharing nito pa nagbakasyon ko. Kalpasan tumalpas ti kontratak. Magkagasawa kayo ton. Iti inem nga bulan manong nemi nga kaadan ni Lydia iti sidong ko. May maysa nga restaurant ti pagkarkarawan mi, may maysa nga balay ti pagpinpinologisan mi. Ganuwangan kami manong nemi agkalang lang kami. Makaring kam di bigat, good morning to. Maturog kami, good night to. Nga matanda kiti kundahoy manon nemi. Nga nagsasarita kami. Nakadagdag ka din tunggal may sakata kami. Pasaresan ko mapupuutan ng marakop ko. Edwin. Lydia. Apay. Talagang nga nakaimimbag na po Diyos, di ba? Pag ko na, nangunugit kinasingin ta, gapoy ti lapis. Hindi inagaw da kang katinisang-sangin nga lapis mo, ginaka-display dito sa alas. Makikita. Ito kasi nagdalusak. Okay, induling ko. Natunggal makita. Malagip ka. Nga ore na saan ko makita ti lapis. Malaglagip ka lata. Kasi ti ko na ni Imelda. Nga di pa ilang yung padpadlaw na nga crush na ka. Nga arig na lang yung itaya na. Ngimjak man karon mabaling nga tutupan. Gundawayan ti panagayan na kanya. Gabot sambat nga isutikis ti posok. Gabot ay nuroray ka. Dimten ka ni ti biyag ko. May mesan nga balay ti bagyanan ta. May mesan nga restaurant ti pagtrabahuan ta. May mesan nga balay ti ayan ta. Sagay-sata pa lang ti siled. Sabi ti santa nga kasiled. Uy, ikasarnak pa mo na. Madamdaman ton ti kasar. Diyan maritirik na Lydia. Hindi pa lang. Edwin. Manong nemi sakbay nga nagkalaysa kami kini Lydia. At pinsingasing na kaniyak manong nemi nga nayon iti pagsikatan ken income ti restaurant. Gamot asadag kami manong nemi iti yan dagiti pangopisinaan. Kadanta pa asadag mi manong nemi nga eskwela. Nakadado ngamin manong nemi dagiti kakompetensya nga restaurant iti ayan mi.
takaaduhan ng arod manong naming nga umay dito. Nga kayat dati dito, ngayon di kita'y fast food. Kada kita'y para lang kada kita'y tutubo, no teenager siguro, ito'y mayat. Ngayon di kasto nga talaga nga pangaldaw, pamikat, pangrabii, nga makamsug kan makapnet. Yung sigasing naman ng nami, nga ramid kami. Ang produce kami manong nami na itay lunchbox. Nga available manong nami nga umuwi latan gathangan di kiti mga opisina, di kiti estudyante. Nga no umaydan, gatangan dan alandan, sa dan manganlatan iti kahit dapanganan nga mabalin nga adadang nga mag-enjoy da. Adalatan bilinin da mapanggumatang umay gumatang manon nemi nga saan ang tumat ibunong kada kitay ka-empleyado no kaobraan. Itinalaka apresyo ken naimas manong nemi. Gimanar manong. Iso nga nagatang mi manong nemi ti bakante nga luto ti abay ti restaurant. Kanijahay iti pakadisplayan na pakaipunduan dagiti lunch boxes manong nemi nga umay katangin dagiti agbalo den. Wen nga mangandalatan ti eskwela ken mangandan iti opisina ken pagtrabahuan. Nagkalaysa kami manong nemi ket syempre handa kami tinang itultuloy nga nagmanage ka nagpa-asenso, nagpa-progreso iti restaurant ken iti nadumapay manong nemi nga ingnayon mi ito da ito nga negosyo. Kalbasan ti kalaysa manong nemi kabutan naman idin mapaspasamak ka na kami. Nakaragagsak ti asawa ka nang ipadamag ngandan bunga itiya ayan ayat mi. Nangala kami ti kadkadwami manong nemi dito'y balay manaksid iti restaurant. Adan kadkadwami dito'y balay nang naruna manong nemi nagbalinan nga yaya idi ipas nga iti asawak ti munang anak mi nga ni Edwin Jr. Nanayon ang met anak mi manong nemi nga dua may sa lalaki ken dua babae sakbay kanediya ka pigsa iti lockdown manong nemi gapo iti COVID-19. Temporaryo di manong nemi nga nagsara ti restaurant. Kami di medyo lumaklokay adandan manong nemi agimanar kabata orin no kasya ti klase manong nemi ti panagbiag kadwan na latang nga negosyo ket agbiag ti may panggap iti makan restaurant. Tararamidin mo pa idin manong nemi ket agi-deliver kami. Tanagsayang kami iti empleyado, kaya nakita imay nga empleyado mi manong nemi estudyante para i-deliver. Ta awamot pala idi manong nemi iti umay mangan iti restaurant no deket aguray da tumawag da ket kamti agi-deliver manong nemi ket kasapulan da. Kaging ka nga dadan nga limukay manong nemi ket nagsublig matlahay nga back to normal ti restaurant mi. Uwain manong nemi kasalasangan idin nga makaungar iti panakaripuog iti pamilya mi manong nemi iti panakapukaw da papaki ni mama. Dandani idin mapukpukaw kan marpuog magsara kuman ti restaurant manong. Yung maglagi din tatinabayag kon nga inururay nga jak pulos malipatan nga ni Lydia. Ket dimteng inturong ni Apo Diyos no sa dinut pakasarakak kang kuhanak at pakasarakan na kanya. Kaniso manong nemi, itinaramad ni Apo Diyos, tapno di kasta kat sang kumapukaw, no di kat pa ad-adda nga pimintasan, itinegosyo nga pinanawan nga patawid kanyak, dagiti naganak kanya. Ngayon sagutan na kami na Apo Diyos manong nemi, kadagiti naalikotag nga makaayo nga anak mi, kani Lydia. Wine, ang dapay laing na dilapis manong nemi hendulin ko, nga dahil nga lapis, iti poon ken kapuna, no kasano anang rugi, iti kinasinghen, kinasideg tirik na titunggal may sakada kami kini Lydia, uray idubing kami pay laing. Dahil nga ron, ti pagkasaritak manong nemi nga nagyaman naklaunay, ti anos mo nga nang ibasa, ket sapi ko ma,
O, damat oras ang kabasidlay nga maitad ng adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kada kinipadak nga dimngeg. More power to your program, anong and God bless. Tuwing or dagyaman nga pagayam mo, Edwin. Thank you keng ka Edwin. Tingin ka pa nagsurat. Panang i-share mo na ito yung pakasalitaan niyo.